po ang huling araw ng elimination round dito sa Distrito 1 pero 3 games pa rin po ang hatid namin sa inyo. This is day 7 ng inyong sinusubaybayang Ako Bicol Cup Masbate. Hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Yes, balik tayo dito sa bayan ng San Fernando inside the Tito R. Espinosa Cultural and Sports Center. Pasalamatan muna natin ng LGU, syempre kay Mayor Byron Angelo E. Bravo. Ayan, sa ating unang game, San Pascual kontra Montreal, na galing pa lang sa isang malaking panalo. Ako si Kapa Morgan at ako po ang inyong mga kasama, isa sa mga kasama, at alongside is... Yes, Coach Paul Sepe po, and magandang hapon po sa lahat ng ating mga manonood. No? Sabi mo nga, Montreal, an upset win against the powerhouse San Jacinto team on their last game kagabihan. No? So, tingnan natin kung magtutuloy-tuloy ang kanilang pagkapanalo dito or itong mga taga San Pascual ay makakaungos na rin ng unang panalo dito kasi wala pa silang kapanapanalo dito sa ating liga. So, wag na natin yung patagalin at ibato na natin sa ating arena announcer na si Mr. JV Salvidar. Bahay na Hapon, Bigolan siya! This is your day 7 of the Bicol Cup Masbate. Brought to you by Congressman Saldico ng Bicol Party List. Katapang na kasunod pa. We welcome you everyone inside the Tito R. Espinosa Cultural and Sports Center for our people and our match now. Our first game will be having Team Montreal versus Team San Pascual. And for the first fight for Team Montreal, wearing jersey number 7, Leonard Lianto. Wearing jersey number 12, Janmar Ariate. Wearing jersey number 16, Carlo Almosara. Wearing jersey number 24, Roy Aton. And wearing jersey number 27, Cherry Almonte. And for the first fight for Team San Pascual, wearing jersey number 10, Homer Aldemono. Wearing jersey number 11, Archie de la Cruz. Wearing jersey number 21, Ransom Macor. Wearing jersey number 35, Jairo Belgio. And wearing jersey number 72, Robert Mahian. And for the officials for this ball game, Lucien Romero Pina, upper 1, Mananang Chumacera, and upper 2, Jay De La Peña. This is the Ako Bicol Cup Masbate, ating to! And yes, eto, handang-handa na po tayo para sa bakbakang Montreal at San Pascual. Again, dito po sa loob ng Tito R. Espinosa Cultural and Sports Center. And magtatapatan para sa tip-off itong sina Baldemoro at si Lianto naman for Montreal. Ito na, ito-toss up na po ang bola. Itong si referee Obina. Unang possession, napunta sa kamay ng mga taga Montreal pero naagaw yon. Bacolod and wow! That's a nice play to start this ball game. An eye in the sky play from Bacolod to De La Cruz for San Pascual. Yes, partner, for Montreal, no? Usual suspect for yung 5 naglalaro, Lianto, Ariarate, Almosara, Aton at Almonte, at sa kabila naman itong si Baldemoro, De La Cruz, Bacolod, Bello at si Mahinay. Ayan, pero if you've noticed, wala ngayon dito sa koponan ng Montreal ang dalawang napaka-vital players sa pagkapanalo nila kontra sa San Jacinto kagabi. Yung talking about Mac Aquino and itong si Joey Albaitar. Yes, partner. So talagang obvious na on that game last night, talagang gusto lang nilang manalo kontra sa San Jacinto na isa sa mga top seeds dito sa District 1. Yun nga, upset win yon para sa mga taga Montreal for yung mga taga San Jacinto. Oo, at sabi mo din kanina, partner, ha? Na talagang gusto nilang patunayan na kaya nila makipagsabayan dito sa malalakas na team dito. Tama. Yun lang siguro yung kanilang goal sa larong nilang yon. Gusto nilang patunayan na kaya nilang makipagsabayan, kaya nilang
manalo kontra sa mabibigat na teams dito sa Ako Bicol Cup Masbate. At napatunayan naman nila yon, successful sila doon sa goal na yon. So kudos para sa mga taga Montreal. Pero dito, siyempre hindi naman papatinag din ang mga taga San Pascual dahil talagang uhaw na uhaw ito, gutom na gutom para sa panalo. Oo nga, partner. So, ang kanilang kartada ay 0-4, no? So, talagang dito, maganda ang kanilang panimula. 8-0 run itong ginagawa nila sa pagsisimula pa lang ng ating laro. Tama. At ayan, talagang halatang halata na gusto na nilang manalo bago pa man tayo magtapos dito sa Distrito 1. Dahil once again, mga kasurog, ito po yung final day natin dito. And I think successful naman tayo sa mission na makakakuha ng top 2 teams para ilaban doon sa districts 2 and 3. Ayun na, merong N1 situation tayo dito. Good drive on the part of Roy Aton on that play, partner. So, huli doon si Robert Mahinay, first personal foul, first team foul. At unang bucket for the Montreal team. At ayan, itong si Roy Aton, perfect with that 3-point play opportunity. Now it's Baldimoro to Belbes. Was that Belbes? No, it's Bacolod. I'm sorry. Now Aton na naman, drives and gets fouled once again. So, grabe yung aggressiveness na ipinapakita nitong si Roy Aton dito sa start ng ating ball game. 7:38 po ang nalalabi sa ating unang quarter. Ito si Roy Aton talagang gusto niya siguro dagdagan pa yung kanilang panalo. Siyempre naman. Yeah, very aggressive siya. Opening frame pa lang ng ating laro. Gusto rin niyang patunayan na kahit wala yung dalawang imports natin, kaya din nating manalo. Let's see kung mapapatunayan nga nila yan. With both free throws missed mula dito kay Roy Aton. Baldimoro. And a short jumper is good. So isa din ito na napaka-vital ang role for Team San Pascual, partner. Itong si Baldimoro, maganda pinapakita nito sa ating tournament. Tingnan natin kung madadala niya itong team niya sa unang panalo nila dito sa ating liga. And that's Bacolod hitting his first bucket of the ball game. And that's a nice shot. That's one-legged shot. Mula naman sa corner, itong si Almonte na isang napagandang role ang ibinigay kagabi. Yes, partner. Sa panalo nila doon nga sa San Jacinto. Hitting those corner threes and everything. And we have a report right now from Miss Carmela Hernandez. Miss Carmela, pasok. Thank you so much, Kapa Morgan and Coach Paul, at magandang hapon mga kasurog. And right now, we're witnessing our first game for today, labanan sa pagitan ng Montreal at San Pascual. Bago nga nagsimula ang laro, nakausap ko ang head coach ng Team Montreal na si Coach Jason Ongotan. And according to him, all locals lamang daw ang maglalaro ngayon, kaya all-out effort ang kailangan nilang ibigay for this game. And hoping na may sagawa nila ang perfect game plan and plays gaya ng ipinakita nila kagabi laban sa Team San Jacinto. Kaya inaasahan ni Coach Jason ang kanyang mga players na mas lalong palakasin ang depensa at opensa at ayusin ang kanilang play for them to show us a good chemistry. Yan muna ang latest update dito sa courtside. Back to the panel. Maraming salamat, Ms. Carmela Hernandez. And balik tayo dito sa ating game. Etong si Leonard Lianto na medyo offensively kagabi hindi ganoon hindi ganoon kalaki yung kanyang naging contribution when it comes to scoring, pero very crucial naman yung kanyang 2 free throws doon sa overtime na naipasok niya. So ganun pa rin, talagang isa ito sa mga go-to guy ng Montreal, and those 2 free throws are good for this guy na si Leonard Lianto for Montreal. Yes, partner. Speaking of Leonard Lianto, no, sabi mo nga, partner, ganoon naman talaga dapat ang mga players, no?
pag hindi ka makapag-contribute offensively, doon ka sa defense side. Yun ang ginawa ni Lyanto kagabi, partner. Tama. Grabbing those rebounds, defensive stops. So maganda yung recognition niya kasi medyo nga inaalat siya on that game. So nakatulong siya doon sa defensive side for Team Monreal. So yun, kung hindi pumapatok yung opensa mo, pwede kang sa ibang aspeto, yun na nga, kagaya Yes, ng partner. pagdidepensa. Oo, kasi nga sabi nga natin, yung depensa wala namang malas doon eh. If you defend well, so talagang magkakaroon ng magandang resulta. Tama. And the first 3-pointer of the game, courtesy of Leonard Lyanto. And yan, narinig tayo na maalat siya kahapon, pero now, after hitting 2 free throws, kumana naman ng 3. Pero sa banda naman, o sa kabilang banda naman, ay tumira itong si Bello. Bello, oo, partner, binawi ka agad. 4 points na ito dito sa ating game, itong si Bello. As we can see, San Pascual defending with a 1-2-2 defense. And there you goes, Leonard Lyanto driving down the lane and gets fouled. That's on Nomer Baldimoro. First personal nito ni Nomer Baldimoro. So Leonard Lyanto kanina sa free throw line is perfect and hitting a 3. And right now, let's see kung magtutuloy-tuloy ang kanyang magandang shooting dito. Wala yung unang tira mula sa free throw line. I remember kanina pala nakausap natin ito, no, na dun sa game na iyon ay na-sprain pa siya, partner. So that's why siguro isa din yung factor kung bakit medyo nawala yung offense niya dun sa game na yon. But again, bumawi siya on that overtime period. And there goes Bacolod hitting a 3 at the top of the key para sa San Pascual. First 3-pointer for Team San Pascual, courtesy of Renson Bacolod. At ito, Ayan. pass break situation again, partner. Nakaagaw at there you go. Nahulog pa rin ang bola. Akala ko lalabas pa. So that's a bucket for De La Cruz. And Aton once again will go to the line. This is his third trip to the line if I'm not mistaken. Dito sa unang quarter natin, 4:51 remaining. That's the second foul of Jairo Bello for Team San Pascual. And penalty na dito, partner, itong mga taga San Pascual with 4 minutes and 51 seconds remaining dito sa ating game. Madali silang na-penalized. Oo, medyo nagpa-file up yung foul at early stage ng ating first game. Roy Aton missing those 2 free throws. At doon naman sa kabila, merong violation na naitawag. It's a turnover. Almonte to Lyanto now for Monreal. And Lyanto directing the play. Binigay sa top of the key kay Almozara. Almozara at the paint. Binigay kay Almonte sa labas. Almonte. Medyo kapos yung kanyang 3-point shot. It's the second time he missed in the 3-point country. So medyo mukhang naubos kagabi, partner, yung 3-pointer nito ni Almonte. But again, sabi nga natin, was a shooter. He will keep on shooting. So kailangan bantayan pa rin nila yan. Kasi once na pumasok yan, for sure, susunod-sunod yan. Tama. And look at now, it's a 12-point lead by San Pascual kontra dito sa Monreal. Ano bang nararamdaman mo dito sa Monreal? Talaga bang na-overwhelm sila dun sa panalo nila kagabi? Siguro, partner. And nagulat sila dun sa start dito mga taga San Pascual, partner. A good start on the part of San Pascual. Very aggressive. They are attacking the lanes, getting those fast break, partner. So, tama. yun ang nakikita ko dito sa early goings ng ating game. So, medyo nagulat doon itong mga taga Montreal. Kasi akala nila walang firepower itong Mas mabilis dito yung mga taga San Pascual sa unang frame natin. But again, partner, sabi nga natin, basta ako Bicol Cup, no? Pag naglalaro ka dyan, huwag ka dapat patulog-tulog kasi alam mo yung mga quality din yung mga players eh. Huwag kang tutulog-tulog dahil ang kalaban laging gising. Oo. And Leonel Lyanto hitting the first free throw sa pagbabalik natin dito. At ayan, meron na siyang 8 puntos. Belbes to the corner.
or rather to the wing. Wala yung tirang yon ni number 7 na si Davy Belbez. Davy Belbez to another Belbez. Number 30 and the runner, wala. Rebound itong si Denmark Duan, and he was fouled according to our referee Monanong Chumachera Jr. Kaya itong si Denmark Duan ay bibigyan ng 2 free throws itong si referee Roger Ubina. Yes, that's a foul on Jeric Almonte. Unang tira, wala. And kung mapapansin mo, partner, itong nasa free throw line, itong si Duan, no? Very hard working guy for Team San Pascual. Pero kung mapapansin ko nung kanilang last game, yung offensive rebound, maganda ang kanyang mga positioning. Pero once he take the shot, medyo dun siya nararatel eh. May mga mintis na tira. Pero sabi ko nga, pagdating sa rebound at pagdating sa big possession, magandang pinapakita nito ni Mark Duan. May mga ganun talagang player na talagang they are better on rebounding kontra sa making those buckets. But Roy Aton making another one for Montreal, and a 3 was launched by Davy Belbez. That's his first bucket of the ball game. Gandang pasa din doon from Dave Belbez. Aton kicks it out to Ariate. Ariate binigay dito kay Almosara. Almosara pabandang tira, wala. Rebound nitong si Pag-Usara, at he was fouled. Trying to do a leak out pass. At na-foul siya doon ni Roy Aton. That's the first foul of Roy Aton dito sa ating game. At ipapasok na itong si Briones kapalit dito kay Roy Aton. And right now it's Belvez. Mali yung napasahan, at eto na ang mga taga Montreal, but the ball went out of bounds. Hindi naman si Ariate yung bilis ng bola. At napangiti doon ng ating referee na si Bonanong Chumachera kasi siya ang tatamaan eh. Belbez to Pag-Usara to Duan sa ilalim, working his thing, and rebound after the miss is itong si Lianto. Mababa yung pasan itong si Briones papunta dito kay Almonte, kaya muntik nang maagaw ni Belbez for San Pascual, pero the ball will stay with Montreal. Now Ariate has the ball against Belbez. Binigyan ng screen ni Lianto to Almonte at the wing, and he gets fouled by San Juan, taking the shot beyond the arc. Kaya bibigyan siya dito ng 3 free throws ng ating mga referees. And hindi dyan mahihiyang tumira itong si Almonte, partner. Sabi ko nga, once a shooter will always be a shooter. Talaga nga pag open yan, titira yan. Grabe yung contribution niya sa panalo nila kagabi kontra San Jacinto. At ayan, pasok ang unang tira nitong si Almonte. I remember that shot, partner. 3 talbog sa ring bago pumasok yung bola. Naghihintay talaga tayo kung papasok yun. Tama. Naalala ko, na-foul siya sa 3-point na-foul din siya naipasok niya lahat. After that shot. Nung 3-pointer niya na inulit niya yun. 3 3 free throws. Pasok for Almonte. So 3 points na ito si Almonte dito sa ating game. So 10 lang ang abante ng mga taga San Pascual. Davy Belbez short on that one. Ito na si Lianto, tumatakbo, naghahanap ng mapapasaan sa unahan. Medyo nahirapan sa dribble, pero he opted to lay it up and in. And there you go. Leonard Lianto hitting another 2. Belbez, binigay kay San Juan. San Juan, sabi niya sandali. Balik sa kanyang bola. Tumira, nagmintes, rebound, Briones. Almonte now, may tangan ng bola. Gusto sanang pasahan si Almosara, pero nandun si San Juan to deflect the pass. Pero mananatili po ang bola sa mga taga Montreal.
Oh no, I'm sorry. Balik ito, partner, sa last ano. touch ng mga taga Montreal. At I thought- hindi ready doon si Almusara, partner. So hindi talaga nasalo at that ball went out of bounds. Belbes very aggressive. Wala. Maganda yung depensa ng mga taga Montreal doon. Erato hitting his first bucket of the ball game. That's Christian. So ito mga bench players, itong mga taga Montreal contributing dito na sa ating laro. So, Out of bounds. Sa turnover. Good defense on the part of Montreal. Kung makikita mo, partner, nakaabang na yung mga guards dito sa harap. So gusto nilang i-pressure itong ball handler nitong San Pascual in the lights of Belbes. So mapipilitan siya na ipasa kagad yung bola. Oo, napipressure. Oo, napipressure. So good defense on the part of Montreal dito. Pero still they are trailing by only 6 points now. Kanina isang dosena po yan. 127 ang natitira po sa ating relo. Nunez at the corner. Balik kay Erato. Erato na ginugulo nitong si Belbes. At yon naagawan. Belbes to Belbes. And then Belbes once again finishing using the board. 5 points na itong si Davy Belbes dito sa ating game. Tama. Magandang entry pass for Briones. Mula dito kay number 21 guy na si Jobert. What's that? Sino yung pumasa doon? Nakalimutan ko. And Robert Mahina is scoring his first bucket dito sa ating laro. At yung pasa na yun, partner, galing kay Alvin Almoite. Almoite yun, si Almoite. Yung tira ni Briones kanina. Tama. And again, nahanap na naman siya ulit ni Almoite, partner. So maganda pa sa dalawang player na ito coming off the bench. So napangiti na lang si Almoite doon eh. Sabi ni Almoite, akong bahala sa pasa, ikaw ang bahala sa tira. Ayun. May nakitang mali ang mga referees natin. Anyway, itong si Briones nakaka-4 na puntos na para sa Montreal. Coming off the bench. Second personal foul, 18 foul. So, Robert Mahina committed a Second personal foul, partner. Offensive foul offensive yun. foul yun. At, Oo. 16 seconds remaining sa ating first quarter. And Yanto Yanto. driving and scoring. Belbes maganda yung ikot. San Juan penetrates using the board. At yan po nagtatapos ang ating unang quarter. Napakaganda, very timely yung tira ni San Juan dahil the clock is about to end para sa ating first quarter action. 32-26. Anim pa rin po ang kalamangan nitong mga taga San Pascual. Ano sa tingin mo, Coach? Makakatikim na ba ng unang panalo itong mga naka-purple? Yes, partner. At pag nagtuloy-tuloy yan, ang pinapakita nilang aggressiveness, both offense and defense, partner, no? So, malamang sa malamang, makatikim sila ng unang panalo dito. But again, hindi naman papayag itong mga taga-Montreal, partner. Talagang lalaban ito, no? Kasi nga, sabi nga natin, kaya naman talaga nilang makapagsabayan. Itong dalawang kupunan na ito, kaya makipagsabayan dito sa mga malalakas na team na ito. Although, every time they have a game, they came up short. Pero sabi nga natin, yung puso and yung hard work nandyan for these two teams. So, titingnan natin kung ano magiging adjustments these two teams coming off the second quarter. But again, sabi ko nga, if magtuloy-tuloy yung aggressiveness sa pinapakita, both offense and defense itong mga taga San Pascual, may kalalagyan dito ang Montreal, partner. Alright, so sa kampo naman ng mga taga Montreal, yun ang dapat nilang pigilan, yung aggressiveness nitong mga taga San Pascual kung gusto nilang manalo. Dahil yun nga, sa unang quarter natin, tama ka, Coach, talagang very aggressive itong mga taga San Pascual. And look at that, Almusara now being aggressive once again, pero maganda yung depensa doon ni Lianto. Pero nando naman ang kanyang kakampi na si Bacolod with that power layup. 7 points itong si Renson Bacolod dito sa ating game. Oops! And that's Ayan, a matigil good, tayo ditong tamaan ng bola. it's a good block on the part of Mahinay. 15 seconds to shoot. Briones will inbound. Napakaganda yung pasa, but the shot
Medyo malamya mula dito kay Nunez. Bacolod! Wala. Mahirap na tira yon, being defended really well by Lianto. Pero naitira niya at muntik nang maipasok. Ano? Yun yung sinasabi natin. Up and under na tira. Yung walang takot and of course, sabi nga natin, talagang itong kupunan ito ng San Pascual ay talagang on the mission here for their first win. And again, ayun, 3-pointer, second 3-pointer ni Renson Bacolod dito sa ating game. Mayroon na itong 10 points partner dito sa ating laro. Yes, ito si Renson Bacolod. He's the leading scorer so far for Team San Pascual. At sinagot naman kaagad dyan itong si Christian Erlato with a 3-point shot also. So, ayun, sagutan dito ng mga tres. Tingnan natin kung yung pang bibitawan ngayon. At yun na nga, pinitawan ng tres pero umalog lang sa ring. Rebound. Muntik nang makuha nitong si Leonard Lianto but it went out of bounds kaya mananatili sa mga taga San Pascual ang bola. Another try for De La Cruz. And yes, for the second time, hindi na pumalya itong De La Cruz. That's his first bucket of the ball game. Ano, that's 7 points yan, 7 partner. points na pala itong si De La Cruz. Huli doon si Christian Errato on that play. May hawi eh. Hindi makakalusot yan sa ating mga magigiting na referee, Roger Ubina, De La Peña, and Bonanong Jumachera. Belbes with the ball. Bigay sa right wing kay Bacolod. Tumira ng tres. Tapos ng konti, Almoite now. Tumatakbo ng matuloy. Binigay kay Nunez. And that's a traveling violation. Good defense on the part of Baldemoro. Yes, partner. And ayun na naman. Muntik na naman makakuha ng pass break doon itong mga taga San Pascual. Errato fires another 3 and hits it! Pangalawang 3-point shot made by Christian Errato. Meron na siyang 8 puntos dito sa ating talaan. Briones now kontra Mahinay. And talagang malakas din ang loob nitong Briones. Imagine, ang nakatapat niya doon ay mga nasa 6'3" guy na si Robert Mahinay. At 6 na puntos na ito. Si Briones din dito. De La Cruz missing from the corner. At he was trying to save the ball pero out of bounds na yon. Last touch yun ni Robert Mahinay. At ito, partner, balik sa 6 ang hinahabol dito ng mga taga Monreal. And ito pong Ako Bicol Cup Masbate ay hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na nasurog pa. Briones trying to force his way papunta sa baseline or along the baseline pero he opted to pass to Almoite. Almoite gets fouled. And now Almoite. Alvin Almoite will try from the free throw line. And that's the second foul of Nomer Baldemoro dito sa ating laro. Missed yung unang tira nitong si Alvin Almoite. Ganon din yung pangalawa. So wala pa siyang score dito. Belbes now. What a nice play but a nice block is there. Nakaabang para dito kay De La Cruz. Itong si Leonard Lianto. The ball will stay with San Pascual. 6 pa rin po ito. 40-34. San Pascual leading at 7:06. At pinahingan muna dito si Leonard Lianto, partner. Binalik si Almusara for Team Monreal. So balik sa zona itong mga taga Monreal dito. De La Cruz to Belbes. Belbes fires and miss. Nice pass for Duan. And he converts. Yan ang unang field goal nitong si Duan. Although naka-score na siya mula sa free throw line kanina. Meron na siyang 3 puntos dito. Oo, partner, and magandang pasa yon coming from Dave Belbes. Oo, kung makikita mo. Libreng-libre siya doon. I mean, that's Bacolod, yung pumasa, partner. So, and magandang patience nito ni Duan on that play. Muntik na maagaw.
Irato missing. At ayan, all alone is Belbes. Oh no, that's Bacolod. Easy 2 para sa mga taga San Pascual. 12 points itong si Bacolod dito sa ating game, partner. Maganda ang panimula ni Nelson Bacolod. Oo. And kung mapapansin mo, partner, yun ang ginagawa nitong mga taga San Pascual mo. No, every time they rebound the ball, they control the ball, talagang takbuhan sila pababa. So yun naman talaga ang dapat bantayan nitong mga taga Montreal, no? Yung transition na ginagawa nitong San Pascual at the early goings ng ating laro. Nakakalimang 5 or 6 na mintis na itong si Roy Atun dito sa free throw line. Yung pasok yun. Pasok yung pangalawa. Narinig tayo. Belbes to Bacolod. Bacolod fakes a shot and he traveled. So timeout dito ang mga taga Montreal. Balik sa 10 ang kanilang hinahabol with 6 minutes and 15 seconds remaining sa ating game. So far hindi pa nagli-lead dito ang mga taga Montreal. Yes, partner. Still trailing sila. Pinakamababang naibaba nila yung lamang is 6. So but again, sasagutin naman kaagad yon ng mga taga San Pascual. So sabi ko nga, pag hindi nila na-stop yung ginagawang transition play nitong mga taga San Pascual, so medyo mahihirapan sila, partner. Tama. And not only those transition plays, pero nakita natin maganda rin yung shooting nila from the outside. Yes, yun nga, isa pa yun. The likes of itong si Bacolod who hit 2-3 points already. Si De La Cruz meron ding isa at si Davy Belbes meron ding isa. Well, may mga team talaga na ganoon, partner. Pag maganda yung percentage sa Rainbow Country, talagang doon sila nabubuhay minsan eh. Pero pag minsan pag nabantayan na yon, so medyo nahihirapan. So but again, on that note, meron silang duwan at mahinay naman sa ilalim, kaya medyo pantay yung scoring outside and inside. And Almosara trying to work his way, pero he was defended and gets blocked. At the other end, napakabilis. Umiscore naman kaagad itong si Bacolod. 14 points na yan si Bacolod. Aton missing. The one rebound. Now kay Bacolod ang bola against Ariate. Belbes to the corner. De La Cruz fakes. Belbes nakita sa ilalim si Mahinay. But Robert Mahinay committing his second offensive foul, and that's, I think, going to be his third personal foul. Third personal, partner. So medyo delikado dapat naman dito. mag-ingat siya dito, no? Nasa second quarter pa lang tayo at hindi pa nangangalahati. Ariate, what a crossover. Drops it out to Aton. Aton missing. Ayan naman yung transition play. A leak out pass going to Bacolod. Nako, ilista mo na yan pagka kay Bacolod. Kung mapapansin mo, sino yung nandun to get that rebound? Mark Duan getting his job done. So, talaga, partner, yun ang sinasabi. Kailangan yung i-box out yan si Mark Duan for Team Montreal. And that's Almosara's job, partner. And nice tip off from Roy Aton. 8 points na ito dito sa ating game. Ito si Roy Aton. Out of bounds. But may na-fish doon na foul. Itong Meron si Robert Mahinay from Almosara. Mahinay na naman. Oo, si Mahinay yung si Mahinay nakakuha ng foul. He fished a foul. And he will be shooting free throws here. Balik si Liato for Erato. Unang tira ni Robert Mahinay sa free throw line. Pasok. Malaking mama din ito. Oo, partner. Yung build parang kakatakutan mo pero parang napakabait na bata. Gentle giant Gentle no? giant itong Mahinay. At alam ng coach na 3 na ang foul ni Mahinay kaya pinalitan muna ito. Papasok itong si San Juan, si Belbes, lumabas din. And yan. 1-2 defense dito ang mga taga San Pascual. Almonte from the corner, short. Medyo pagdating sa opensa, malamya dito ngayon. Itong si Almonte.
Ito, nag-man-zone bigla itong mga taga San Pascual on that play. Ito na naman, si Duan partner with that rebound. Buti Pero- na lang, huli yun ni Ariate. Nandun na sana ang nasa unahan ang isang kakampi ng San Pascual, Bacolod. Sizing the defense, tumira ng tres. Medyo malakas. Rebound pa rin ang mga taga San Pascual. De La Cruz fires. Misses and Lianto for the rebound. Outlet pass. Papunta dito kay Ariate. Lista mo na yan. First 2 points partner dito ni John Mark Ariate. So yung mga guards na kumana doon sa kanilang panalo kagabi na sina John Mark Ariate and itong si Almonte, medyo mababa pa yung scoring nila. Oo, medyo Almonte with only 3 na sa free throw line pa na i-score, samantalang si Ariate first bucket after that transition play. yan again po sa lahat ng ating mga late viewers, no? This is a triple header again ngayong gabi. Ito pong napapanood nyo ay laban ng Montreal at San Pascual at ang susunod po niyan ay ang labanan ng Batuan at ang ng Claveria. Ano bang kartada ng dalawang yan? I think tie sila eh. Ang kartada ng Batuan at Claveria parehong 2-2 yan, Yan, partner. 2-2, oo. Oo, at ang third game po natin, the home team San Fernando. Wala pang wala talo din yan. Talo with 4-0 ang kanilang win-loss record ay makakalaban ang San Jacinto na mayroong 3-1 record. Oo. After that upset mula sa Montreal kagabi. Babawi kaya ang mga taga San Jacinto at babawi ang kaya ang mga taga San Fernando. Well, alamin po yan. Tutukan lang ang inyong Ako Bicol Cup Masbate Day 7. Dito po, live tayo sa Montreal or San Fernando. Sa Tito R. Espinosa Cultural and Sports Center, Almoite. Using the baseline, binigay kay Almosara. Almosara walang mapasahan. He was double teamed. And now, Ariate kicks it out to Lianto. Lianto fires a 3. Kapos. Rebound Duan. Nakita kaagad itong si San Juan na nasa unahan. San Juan. Binigay kay Belmes. Pabandang tira. Wala. Na-rebound ngayon ni Lianto. Lianto now. Or Aton rather. And Ariate stops and pops. Nope. At Roy Aton gets fouled on that play after the rebound. Dawson Duan, foul on Mark Duan. First personal foul ito ni Mark Duan dito sa ating game at penalty na din ang mga taga San Pascual dito. Or warning for penalty, partner. Oo. 3:13 ang oras natin dito sa ating pangalawang yugto. Kasama niyo po si Kapa Morgan and Coach Paul Sepe giving you the play-by-play action dito po sa ating Day 7 ng inyong Ako Bicol Cup Masbate. Inulan tayo kanina, partner, pero buti naman ngayon ay medyo maayos na yung panahon. Makulimlim pa at maulap pero wala nang ulan. So again po, this is the last day of elimination, partner, dito sa District 1, no? So after po nitong gabi na to, ay makikita na natin yung result ng hinahanap nating dalawang team na mag-a-advance sa next round, partner. Oo. Sino ba ang magtatap dito sa District 1? Will it be San Fernando, San Jacinto, or magkakaroon ng iba from Batuan and Claveria? Yes, partner. Makakahabol pa sila? Alamin natin yan. Bacolod to Belbes. Belbes, no good. And Duan gets fouled. Trying to make that putback. But again, that's the second chance again for Team San Pascual. Kung mapapansin mo, partner, laging andon yung mga bigs nitong Team San Pascual. Every time may tumirang guards, talagang they are crashing the board for that second opportunity. So maganda ang pinapakita nitong mga bigs nitong Team San Pascual. That's why andito si Mark Duan sa free throw line because of that offensive rebound. And that is why, probably the reason why they are leading by 11 points now, 51-40. Duan, his second
shot from the free throw line. Pasok yan. So maganda rin yung nagiging contribution ngayon dito. Nitong si Duan for San Pascual. Ariate. Binigay kay Aton. Aton missing. Short corner. At naagaw niya o nakuha niya yung pasa. Yung leak out pass na yun for San Pascual. Aton, or make it Ariate now from Aton. Sizing the defense of Belbes. Binigay sa corner kay Almoite. Almoite fires and short. Aton for the rebound. Entry pass. Nagkaagawan. Yanto, Bello at Duan ang nagwagi. Now it's Bacolod. Malabilis na. Grabe. Rumaragasa itong si Bacolod. Pero missed yung kanyang tira. Yanto to Almozara. Almozara using the board and scoring. It's the first 2 points dito ni Almozara. Grabe yung sequence na yun for both teams partner. Turnover after turnover. Nakakadalawa pa lang dito. Unang bucket ni Almozara for Monreal. And medyo napalakas ng konti yung pasa ni Bacolod for Davy Belbes. Kaya turnover po. Eto na. 1 minute, 14 seconds partner. Ariate na naman ang may hawak ng bola for Monreal. Nasa unahan niya itong si Bacolod. Almozara fires a 3 and gets it to go. At ayun, narinig tayo ni Almozara. Nakukulangan kayo ha. Ito, dadagdagan ko. 5 puntos na po ang meron sa ating talaan for Carlo Almozara. San Juan, gagante. Pwede sa own version, wala. Pero nandun si Duan. For the putback, wala. Rebound, Lianto. Lianto, binigay kay Almozara. Almozara now to Almoite. Almoite, binalik kay Almozara. Almozara gets fouled. Going up the basket. And it's San Juan. Second personal foul penalty. Ang tinawagan ng kanyang second personal foul. And ito, free throws for Carlo Almozara. Pasok partner, yung unang tira nitong si Almozara. So meron ng 6 na puntos ito. Missed yung pangalawa. 30 seconds remaining sa second quarter. Maganda yung pasahan. Pero yung tira, medyo malakas. Ito na si Ariate. May tanga ng bola. Lumipad. Pumasa. Almozara. Nadipensahan doon ni San Juan. Now, it's Duan. Missing the shot. And still missing. For the third time. Naipasok niya na ang tira. Kontra sa dalawa ng mga taga Monreal, Silianto and Aton. And that will end our second quarter action dito po sa Tito R. Espinosa Cultural and Sports Center sa bayan ng San Fernando, beautiful island of Ticao, sa province ng Masbate, 54-46. Anong mga thoughts mo, partner, before we take a break? Yes, partner, yun nga. Yung aggressiveness itong mga taga San Pascual is talagang nandun from the tip-off pa lang, partner. Kung mapapansin mo, yung last fast break situation, partner, wala man lang bumaba for Team Montreal on that play. Hinayaan nila si Lianto sa baba. But for Team San Pascual, nag-trail pa itong si Renson Bacolod. That's why maganda yung naging pasahan ng dalawa. So yun ang titingnan natin. Dapat yung mga taga Montreal, wag silang tamarin when it comes to defense, partner. Kasi doon nila kukunin yung offense nila. Sabi nga natin, defend well first and then second yung magandang opensa. So yun lang naman, very basic yun for basketball, no? So magandang depensa and after that, pabibigyan ka ng magandang opensa. So sisipagan kaya ng mga taga Monreal sa pagbabalik ng ating game dito sa second half. Oh well, yan ang ating alamin. Ang Ako Bicol Cup Masbate ay hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurog pa, kami po ay magbabalik. Diyan lamang po kayo.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang di Samuya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang di Samuya. mga paaralan at mga gusaling kapaki-pakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ayan, balik na po tayo dito sa loob ng Tito R. Espinosa Cultural and Sports Center sa bayan ng San Fernando. Dito po sa Ticao Island, the province of Masbate, para sa tapatan ng mga taga San Pascual kontra sa Monreal. Kasama niyo po ako, Kapa Morgan, alongside Coach Paul Sepe. And kami po ang naghahatid sa inyo ng aksyon na ito. Siyempre, hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. And pasadahan na natin, Coach, ang ating halftime team statistics. Yes, partner. Bench points for both Montreal and San Pascual, 14 kontra 17. Sabi ko nga, maganda din ang pasok nitong mga bench players, itong mga taga San Pascual, partner. That's why nakakalamang sila dito, no? Points in the paint, 32 to kontra 20, partner. Sabi ko nga, yung talagang pananalasa ni Mahina, ni Duan, at yung mga magagandang crush the boards nitong mga taga San Pascual. That's why ito, partner, talaga very evident na sila ang nakakaungos dito. Turnovers, halos pantayan, partner, 11 and 11. Fast break points, yun nga sinasabi natin, yung transition na ginagawa nitong mga taga San Pascual dito. That's why 30 kontra 19 lang. At atong second chance points because of this rebounding ng mga malalaki for Team San Pascual, courtesy of Duan na mayroon ng 9 rebounds dito, partner. At itong si Mahinay na mayroon ng 5.
So tingnan natin partner kung ano mangyayari come sa second quarter, kung magbibigyan nila ng magandang counter yan for Team Montreal naman. So sabi nga natin, hindi natin alam, bilog ang bola partner. Malay mo, mag-adjust itong mga taga Montreal and maganda ang kanilang ipakita when it comes to defense. So titingnan natin ngayong second half. So far, base doon sa ni-report mong halftime statistics ay pumapabor lahat sa mga taga San Pascual. Yes, partner. So yun na nga, kailangan magsipag dito ng mga taga Montreal. Baka naman naubos yung kanilang gasolina sa panalo nila kagabi kontra sa San Jacinto. Paano nila i-motivate unang-una mga sarili ng mga players na yan to step up into this ball game para nang sa ganon ay makahabol sila at makalamang at maiuwi ang pangalawang panalo. Yan ang ating aalamin at masasaksihan sa ating second half action. And right now, Lianto giving the ball to Ariate. Balik kay Lianto to the corner kay Erato, but he missed. Malakas yung tira. Now it's Belbes with the ball for San Pascual. Binigay dito kay Bacolod. Bacolod. Nakita naman si De La Cruz. De La Cruz ready for a 3-point shot. Malakas ang tira, rebound, Erato. Ginugulo ng dalawang naka-purple. Pero binigay sa kanyang kakampi na si Lianto. Lianto now may tanga ng bola. Now kay Ariate. Ariate creating the play. Binigay kay Lianto. Lianto muntik ng maagawan ni Baldimoro. Maganda yung rotation. Pero yung tira ni Almonte, kapos. They will have a fresh 24-second though. Grabe ang sequence yun. Again, itong si Jeric Almonte still struggling partner on the 3-point country. At again nga, itong mga leading scorer natin, Lianto, 12 points na. At sa kabila naman, itong si Bacolod partner, 16 points na. At ito, nanunood daw ang mga taga San Fernando Municipal Police Station. Hello po sa inyo dyan, sir. Oo, katabi lang natin. Oo, katabi lang. Ano? So, traveling on that play. Oo, hindi siya actually sumobra yun, nagkaroon ng extra step kaya natawagan itong traveling violation. That could have been another 2-pointer for San Pascual. Wala pa pong nakakascore dito sa ating third quarter. That's another traveling violation. This time, it's from Erato. Nangangamoy na partner ng sinaing. Magagabi na eh. So again, ito maganda. Balik tayo sa maganda yung laro. I mean, the defense na binibigay nitong San Pascual partner. Kung mapapansin mo partner, magpapakita sila ng 1-2-2. And again, pag nandun ang bola sa may wing part, idodouble nila. So talagang nararatel yung may dala ng bola. And a good pass. Nice trap pass from Belbes to Baldimoro. Ganon pa rin yung aggressiveness nitong mga taga San Pascual, hindi pa rin nagbabago. Yes, partner, Coach. yun nga. And ito, kung mapapansin mo, itong mga taga San Pascual, sila yung naghahabol pero sila yung nagsiset up. So dapat siguro dito maging aggressive din sila when it comes to offense, no? At ayan, Aton missing. At ito na, ang bilis ng mga pangyayari. Another transition play para sa mga taga San Pascual. De La Cruz with a good finish mula dito kay Bacolod. Lianto drives down the lane. Tapos yung kanyang layup. Ito na, mabilis na naman tumatakbo si Belbes. Belbes! Nakita si De La Cruz. Nasa tamang pwesto. Kaya yun, De La Cruz hitting another 2. That's another bucket for De La Cruz. Nakakarami na din itong si De La Cruz dito sa larong ito. And Almonte, sabi niya hindi ako makakonekta sa 3 or sa corner, o yung mga corner 3 ko, hindi ko makonekta. Lalapit ako ng bahagya. At yun, nice reverse layup there. De La Cruz open for 3. Bang! Sa second triple nito ni RJ De La Cruz, partner. Tama. Talagang maganda. 12 points na ito dito sa ating game. Erato. Ariate to the corner. Almonte will try to hit his first 3-point shot of the ball game. Wala pa rin. Aton with the follow-up. Yes.
11 points itong si Roy Aton dito sa ating laro. And again, itong si Jeric Almonte, partner, still struggling sa Rainbow Country. Another 3-point shot attempt for De La Cruz, pero nandun si Mahinay for the rebound. Mananatili ang bola pa rin sa mga taga San Pascual. Baldemoro, Bacolod, top of the key, 3, wala. Now it's Ariate, tumatakbo para sa Montreal, and ayan, kumonekta doon with a nice layup. Nice finish for Ariate. Baldemoro traveling. Yan ang problema pagka hindi ka kaagad ng dribble, talagang automatic yan. Tatawagan ka ng ating mga referees ng traveling. Time out again dito ang mga taga Montreal, partner. 11-point lead, 63-52, 5:46 remaining sa ating third quarter. At we take a look at Coach Jason Onggotan and the Montreal squad talking with our referee kanina. And right now, he's talking with his guys. Oo, partner. At ito, pansinin ko din, partner, yung Jeric Almonte din, partner. 6 na mintis na dito sa Rainbow Country. So, medyo malaki yan, partner, for Jeric Almonte. But again, ito muna, partner, mayroon tayong report mula sa ating courtside reporter na si Miss Barbie Floriano. Barbie, pasok. Maraming salamat Kapa Morgan and Coach Paul at magandang gabi Mas Bateños. From the bench of Team San Pascual, I am Barbie Floriano, your courtside reporter. The team's mindset for this game is to go after rebounds, establish their rebounding position, eliminate hesitations inside the court, and have a good passing of the ball. At ang mga ito ay nagbunga para malamangan nga nila ang kabilang kupunan sa game na ito. Knowing that Team San Pascual is thirsty for a win, that's why they are doing their very best to break this record. Ito na muna ang latest mula sa courtside. Back to the panel. Yes, maraming salamat Miss Barbie Floriano. And yun nga, uhaw na uhaw ang San Pascual at kitang-kita yan sa laro nila ngayon. And look at Belbes! At ito namang si Ariate ay he went down pero wala namang contact. I think na nagkaroon doon. Meron ba? And good gesture also on the part of Dave Belbes, partner, na talagang linapitan niya. Na partner, okay ka lang ba dyan? So, again, wala namang contact doon. Medyo na mali lang siguro yung tapak nito ni Ariate. Tama. Pero yun, pumuntos doon ang mga taga San Pascual. At eto, may pagkakataon na naman with Bacolod to Robert Mahinay doing the work. Good finish on the part of Robert Mahinay. Yun na nga, as ay nag-report kanina si Barbie, yun nga ang gustong gawin talaga nitong mga taga San Pascual, partner, no? Talagang yung rebounding and yung fast face na laro, yun ang kanilang gustong gawin dito. And De La Cruz all alone for that one. And nasabi pa doon ni Barbie, no hesitation, partner, on those rebounds and those pass break. Oo. Almonte still struggling. I guess that's his 8th missed dito sa larong ito mula sa 3-point country. And there you go. Parang ito namang mga taga San Pascual, perfect ang laruan. De La Cruz to Bacolod. Ito, that's partner, a beautiful connection. 19 points na ang abante dito ng mga taga San Pascual. Now Ariate trying to be aggressive as well. And he was successful with that layup. And sinagot naman kaagad ni Dave Belbes yan. Pinapatay ka agad, ano? Mag-uumpisa pa lang yung layup, pinapatay ka agad nitong mga taga San Pascual. So yan na nga, yan yung sinasabi na no hesitation in every place. So maganda yung mindset noon pa lang sa pag-uumpisa ng ating laro, no? Yung mindset talaga ng mga players coming from their coaches na talagang ito ang gagawin natin. So yan, pag partner, pag nakuha yan ng mga players is magandang bagay yan for their coaches, no? So yan talaga, dapat opening pa lang, hindi pa kayo naglalaro, nagsushoot up pa lang kayo, partner, yung mindset and yung kung ano yung game plan nyo as a team, dapat iniisip mo na yan, no? At isinasa puso mo. So yun ang lalabas sa laro, partner. Tama. So 54-73,
lamang po ng 19 points itong mga taga San Pascual dito sa ating game. Sa mindset, coach, ano bang mga nakapaloob doon? Sa mindsetting, yung determination dapat nandun. And of course, yung willingness to win. Yung willingness to win. Kasi sabi nga natin, nasa players, yung attitude ng mga players, hindi mo naman maituturo yan eh. Nandun yan. Ang kailangan mo na lang gawin is buhayin yung fire na yun, di ba? Kasi yung skills, kaya ituro ng mga coaches yan. Pero yung aggressiveness, yung attitude towards the game, how you defend. So, nasa ano yan ng player eh. Nasa iyo yan eh. Kung tamad kang player, talagang tamad ka for sure. Kasi pero pag yun talaga ang... pero kung magaling din ang coach in motivating the players, kahit medyo tinatamad yung player siguro, ay ano pa rin niya. Madadala pa rin niya. And may mga factors din yan. Pag maganda, lalo na yung maganda yung team chemistry, maganda yung pasahan, maganda. So nadadala ang mga players. And look at that, another second chance opportunity for team San Pascual. Di nga lang naipasok yun ni Nomer Baldimoro. And right now it's Erato with the ball for Monreal. Binigay kay Nunez to Ariate. Ariate missing. Rebound and a foul for Belbes. Almoite will be called for that one. So first personal foul pa lang naman yun ni Almoite. And now it's Bacolod mula kay Belbes. Belbes, inaabangan na nitong si Ariate. Binigay kay, or that's Bacolod rather, to Belbes. Maganda yung pasahan. Pero yung tira ni Belbes, sumablay. Pero mananatili po ang bola sa mga taga San Pascual dahil sa foul na yon. Tuhuli doon si Nunez kanina ng may konting tulak daw. So, but again, turnover on the part of team San Pascual. Out of bounds, so babalik ang bola sa mga taga Montreal. Masyadong matulis yung pasa ni Belbes to Baldimoro. Yanto, that's Almozara. Almoite. First 2 points si Almoite dito sa ating game. After missing 2 free throws earlier, now nakascore na itong si Alvin Almoite. Almozara, naghanap ng mapapasahan, nakita si Erato. Almoite to Ariate. Ariate now to Nunez at the corner. Using the baseline, wala. Follow up. Yes, good thing following up his own miss. That's Nunez for the bucket. Bacolod and the fadeaway jumper, wala. And Baldimoro for the putback. Ariate trying to challenge the defense of Belbes. Timeout muna dito mga taga San Pascual. Muntik na sila doon again, partner, doon sa last play na yon, no? Muntik na makaagaw ulit itong si Belbes at itong si RJ De La Cruz. Pero yun, kailangan pala talagang doble trabaho itong mga taga Monreal, partner, dahil malaki pa rin po ang agwat, 75-58. With 1 minute and 35 seconds po remaining sa ating game. So this is just the third quarter, but again, wag mawala ng pag-asa itong mga taga Montreal. May isang quarter pa, partner. So yun na sinasabi natin, yung adjustments doon sa ginagawa ng San Pascual. Ano ba ang dapat gawin itong mga taga Montreal dito? Kasi ang napapansin ko, partner, yung mas maganda yung pasahan, mas maganda yung ball movement itong mga taga San Pascual dito. So, and of course yung aggressiveness nga doon sa defense side. So again, for me, mas mataas yung aggressiveness when it comes to defense itong mga taga San Pascual. So dapat pantayan or higitan pa nila yon for Team Montreal, partner. Oo. And sige, we're saying hello sa lahat ng mga nanonood po sa atin. De La Cruz with the finish. Tambilis ng De La Cruz. And isa na rin siya sa mga leading scorers natin dito. Parang birthday ngayon ni Boss Lloyd, no? Oo, oo nga pala. Happy birthday
Com Lloyd Rivera. Yung pala yung iniisip ko Yun ang, kanina. sabi ko, parang may nagkakaligtaan tayo. So, Happy batiin birthday natin. po. Happy birthday. Happy birthday, Boss Lloyd Rivera. Oo. Our AKB Cup Commissioner. Ako, Bicol Cup Commissioner, Lloyd Rivera. Happy birthday po, Boss. Happy birthday to our butihing Commissioner, Com Lloyd Rivera, once again. At ayan, connecting mula sa 3-point country, itong si Ariate. Now Belbes for San Pascual to Bacolod. Gagante with his own 3. Wala. Nandun si Duan for the rebound and the putback. Gets fouled. And let's see kung sino ang tatawagan ni Bonanong Chumachera. So si Almozara yung tinawagan. I thought it was Briones, but it was Almozara committing that foul. Now it's Duan, nasa free throw line. Pumasok yung kanyang tira. Second throw. Pasok pa rin. Perfect mula sa linya. Itong si Duan. Ano itong si Duan, double digit na partner in terms of rebounding dito. So maganda ang contribution nito ni Duan. Kaya talagang babad siya ngayon dito sa floor. And now Bacolod! Grabing bilis. Very shifty. Ayan. So once again, happy birthday kay Com Lloyd Rivera. Mula po sa amin dito sa IMBC, Infinity Media Broadcasting Company, at syempre pa sa Bicol Cup Committee, si Paul Redoblado. Sabi niya, wag mo lang kalimutan batiin si Boss Lloyd. Ayan, so mula kay Paul Joseph Redoblado, happy birthday, Commissioner Lloyd Rivera. Yes, happy birthday po, boss. Baka naman. Pa-burger ka naman. Oo. With our technology today, kahit yung birthday mo nasa ibang lugar, nasa iba yung dagat, pwede kang magpa-birthday, di ba? Pa-burger ka naman. Happy birthday po, Boss Lloyd. Ayun, so sige. And sa lahat po ng mga nagdiriwang ng kanilang birthday who are watching right now dito sa ating napaka-exciting na ball game, happy birthday po sa inyo. Alright? And sana nag-enjoy kayo sa mga games na ating kino-cover dito sa Ako Bicol Cup. And once again, we are on the day 7. This is the final day ng elimination round dito po sa District 1. At we're witnessing still the first game ng ating triple header for tonight. Ang laban ng San Pascual at Montreal. And we're headed to our fourth and final quarter. May sasabihin ka, partner? Yes, partner. Again, ano ko lang yung mga schedules natin ngayon. For yung mga gusto pa mong humabol at manood ng live dito sa Tito Espinosa Sports and Cultural Center. So, Batuan versus Claveria at San Jacinto ay makakatapat naman ng inyong home team na San Fernando. Ayan, so, Koy Guaps, magandang gabi sa'yo. At mga taga Mike Sisig. Ayan. Ang pagkain, hindi mo, nakikita mo pa lang, naamoy mo na. Sisig. Eto, again, partner. Kakaumpisa pa lang, hindi pa tapos itong si RJ De La Cruz. Nakakailan na ba ang RJ De La Cruz? Another 3-pointer nito ni RJ De La Cruz, partner. Briones fakes. Nandun ang mas malaki sa kanya na si Robert Mahinay, kaya nahirapan siya. Almozara puts it up and in for Montreal. Yes, partner. At itong si RJ De La Cruz, partner, mayroon ng 27 points dito sa ating laro. So siya ba ang leading scorer of all the players na naglalaro ngayon dito sa ating game? At sa kabila, Lord Llanto, mayroon ng 12 points, 9 rebounds at 6 assists. Grabe ang pinapakita nito dito din for Team Montreal. And Almonte scoring in transition earlier, and right now
Nasa mga taga San Pascual naman ang bola. Bacolod. Nasa harap si Lianto. Binigay kay De La Cruz. De La Cruz to Baldemoro. Balik kay De La Cruz. Now to Bacolod, who fires a 3 and gets it. Wala sa top of the key. At ito si Bacolod. 21 points na din dito sa ating game, partner. Ito na naman. Nakaagaw at ayun. Make that 23 points for Bacolod. Sure ball yung kanyang mga finishes. Kung mapapansin mo, maganda yung pasahan, maganda yung ball movement ng mga taga San Pascual, partner, and yung capitalization niya again for that fast break. At yun, finally, Almonte hitting his first 3 of the ball game dito sa third quarter at 8:02 nasa ating relo. Kailangan na kailangan yun, and because yun na nga, madami-dami na itong hinahabol itong mga taga Montreal. But again, a good pass. That's a nice play, mula kay De La Cruz to Robert Mahinay. Ayan, Almonte trying to do a back-to-back 3. Pero mintis yung kanyang pangalawang tira. Mahinay, medyo malakas yung tira. Baldemoro for the rebound and a nice short jumper. Grabe, partner, yung aggressiveness talaga nitong mga taga San Pascual and crashing off the board, partner. Minsan, third opportunity, second opportunity. So, yun, another pass break situation. Nice passing, but again, oo, nandun yung depensa ni Lianto. Nice passing, but better defense on the part of Montreal. That's a foul. That's a foul on Nomer Baldemoro, partner. So, tatlo na yan. So, 95-68 ang score natin. 7 minutes, partner, remaining sa ating fourth quarter. So, this is an 18-point lead. Tama ba, partner, yung bilang ko? Yes, partner. Duan ayun, for the finish mula kay Bacolod. Ariate now crossing over Bacolod. Dumire-diretso! Wala! Rebound Duan. Now to San Juan. San Juan, sabi niya, laylo tayo mga partner. Oops! Muntik na maagaw doon. That's, hindi naman sinasadya yung lousy pass na yon. Pero yun, tuloy ang naagaw ng mga taga Montreal. And good finish on the part of Roy Aton. Trailing doon si Duan pero he cannot manage to block the shot. So ito, abante ng 27 dito, partner. Itong mga taga San Pascual. Another steal on the part of Bacolod. Oops! Muntik na ako mapasan. Muntik na ako doon. Muntik na ako. Hawak-hawak ko na. Muntik na natin malunok na naman yung bola. Patay tayo dyan pag yan ang nalunok natin. Ayan, so it's a 27-point lead by San Pascual. I thought it was just a 18 pero mali yung computation ko kanina. And Alcazara hitting from the free throw line. Bacolod. Pinasa kay San Juan. San Juan using the board. That's a good one. Kung mapapansin mo, partner, yun na, ang bilis ng bawi nitong mga taga San Pascual. Grabe yung bilis nila talaga. Talagang gusto nila panalo din, partner. Sabi nila, hindi kami uuwi na walang panalo dito. So talagang struggling dito si Almonte. Lianto forcing his way sa ilalim, gets blocked but the foul was there. And I think tatawagan dito si Duan. Ayun na nga, sabi ni referee Bonanong Chumachera ang may foul ay itong si Dan Mark Duan. Meron tayong timeout dito. So ito, medyo talagang umabante na dito, partner. Ito mga taga San Pascual with 5 minutes and 13 seconds remaining. Sabi nga natin, medyo mahirap-hirap na din itong hahabulin. Kung yung last game, partner, gustong-gustong magkaroon ng panalo ng Montreal. Itong last game naman ng San Pascual, gustong-gusto din nilang
magkaroon ng panalo at hindi sila uuwi na walang panalo dito sa ating liga. Oo. Sabi nila, tinalo nyo ang top seed na San Jacinto. Kami naman ang tatalo sa inyo. So again, tingnan natin if ma-maintain nila ito for Team San Pascual, no? With 5 minutes and 13 seconds. So medyo malayo pa to, partner. At ang Monreal ay talagang nandyan at tatayo at haharapin ano man ang nasa harapan nila. And right now it's Llanto scoring close to the basket. 13 points itong si Leonel Llanto. So yun, medyo bumaba talaga yung production nito ni Leonel Llanto when it comes to points, no? Belbes! Look at that move! And his aggressiveness! Strong side niya yun eh. Oo, pag tama. pinapunta mo dyan doon sa right side, talagang kakainin kanya ni Dave Belbes. Almosara and one! Ang sabi ni referee De La Peña, so Duan, that's a third foul on Mark Duan. Almosara completing the 3-point play opportunity. San Juan ginugulo ni Llanto. So yun na nga. Nagsaksi doon si Llanto with that good defense. Merong foul doon sa lob pass na yon. So good pass on the part of Ariate to the trailing Aton. Roy Aton making the first shot mula sa free throw line. And it's night time already. Pasado alas 6 na, kaya yon talagang fully yung sinaing partner parang natututong na. Pag nandito tayo sa San Fernando, talagang nakakaamoy tayo ng mga pampihira, no? Oo, kasi yung nasa likod ng gym, no? Medyo malapit lang sa mga kabahayan dito. Oo. Almonte! Kung kulang ng ulam, yun ang ulam natin. 3-point shot made by Almonte. Magandang pasa. Good fake, but the shot. And now, it's Montreal. Llanto with the ball. Ginugulo ng dalawa. At maigting talaga ang depensa pa rin itong mga taga San Pascual. Talagang hindi pa sila tapos dito. With 3 minutes and 40 seconds remaining. Grabe yung kanin. Talagang nakakagutom. Ano kaya ang ulam? Mamaya ulam naman ang for sure, maya ulam naman yung maamoy natin. So, nung isang araw, yung grilled fish ang natin naamoy. So ito, abante pa rin ng 22 points itong mga taga San Pascual dito. So it went up to 27 points kanina. Yes, itong naging 29 pa nga partner. Naging 29 pa ba? So right now it's just 22. Just pero medyo sa oras natin na 3:30, medyo mahirap yon para sa Montreal. Pero let's see, sabi mo nga kanina, bilog ang bola. At Llanto, kumonekta doon sa free throw line ng dalawang buntos. Ito, uupo si Bacolod, pero yung pinalit, isang scorer din. Itong si De La Cruz. So, foul yun. So, Leonel Llanto. De La Cruz for the inbound. Belbes. May tangan ng bola. Nakatawid na sa midcourt. Bacolod to Robert Mahinay. Binigay dito sa papakat sana na si Belbes. Attacking the basket. Kaya lang can't manage in handling the pass. It went out of bounds. Now it's Ariate with the ball for Montreal. To Aton. Almosara to Almoite. Short.
Out of bounds, the ball will go to San Pascual. 3:01 ang natitira sa ating ball game. Mukhang nangangamoy na din ang panalo nitong San Pascual. Unang panalo sa ating liga. Belbes. Or rather, that's Bacolod to Belbes. Nice bounce pass, but Duan can handle, but the ball will stay with San Pascual. 3 seconds to shoot na lang. Nice pass! Nice finish for De La Cruz. Yan, hindi nila na-locate, partner. Itong si De La Cruz on that play. Naghihintay lang dito sa weak side. Tama, hindi nila napansin na kayang gawin ni De La Cruz ang umiscore sa loob ng 3 seconds. Llanto, tumuloy-tuloy. Nakasungkit ng foul. Titingnan natin kung si Bacolod ba or si Mahinay ang tatawagan. So Robert Mahinay. Yan, warning for exclusion na itong si Robert Mahinay. Sabi sa mga interbarangay, warning for graduation. So 4 na foul na yan. 4 na foul na para dito kay Robert Mahinay. Kung hindi siya mag-iingat, under 2 minutes and 13 seconds, he will be excluded kung matatawagan pa siya ng foul. Llanto, dire-diretso pero nabitawan ng bola. At mapupunta sa mga taga San Pascual. Llanto. Is requesting for a review. Oo, pero dapat yung kung magko-coaches challenge, dapat yung coach. Coach mismo. Hindi yung player. Hindi yung player. Oo. Yan. Last 2 minutes na po. Narinig nyo ang ating magiting na arena announcer na si JV Salvedar calling the last 2 minutes of this ball game. At timeout pa dito. San Pascual, timeout. 21-point lead ang na-enjoy ngayon ng mga taga San Pascual kontra Monreal. At malaki na po ang tsansa na maiuwi na nga nila ang unang matamis na panalo dito sa ating Ako Bicol Cup Masbate. Para sa ating Game 1 ng Day 7. At ayun na nga, ang susunod po nito ay ang laro between Batuan and Claveria. Git-gitan din yan, partner. May parehong dalawang panalo at dalawang talo. So, tingnan natin yan. Susunod na po after this game. And the last game will be San Jacinto at ang home team na San Fernando. So, eto. So balik din sa action itong ating mga referees. Bunanong Sumachera Jr. Si Matikas din yan. And dito din si Jay De La Peña. And of course our crew chief Gomer Obina. On the bounce, Llanto, bring the ball down. Binigay kay Briones. Briones kicks it out to Almonte. Almonte! Still struggling itong si Almonte. So, I think mahigit ng 10 ang binitawan nito ni Almonte and isa lang yung na-connecta niya mula sa tres. Pero nung laro nila kagabi against San Jacinto, talagang napakaganda ng kanyang performance. Bacolod! Binigay kay De La Cruz! Ang ganda ng pasahan itong mga taga San Pascual. Hindi nagbago yung energy nila, partner, magmula sa start ng ating ball game. Yun ang sinasabi ko sa iyo kanina. Yun ang talagang titingnan natin doon. Although, wala silang masyadong set up on plays, partner. They just find the open man and
are just defending well. So yun lang talaga ang puhunan nila. They are rebounding well as a team. So parang laro ang lana, dayo-dayo, no? Oo. Pero very effective dito sa larong ito. At yun, Almoite hitting a short jumper. So partner, this is safe to say na talagang San Pascual na ang panalo dito. Tama. Alamin natin kung gaano katamis ang panalong ito para sa kanila. So at least dito sa district na to ay walang uuwi na wala man lang na naipanalo kahit isa. Oo, yun nga. Monreal na ipanalo kontra pa sa isang malakas na team which is San Jacinto. And ito namang San Pascual tatalunin itong nakatalo doon sa San Jacinto. So parang nandun pa rin yung pride nila, no? Hoy, tinalo na namin kayo kahit kayo yung nakatalo sa San Jacinto. Pero mamaya, talking about San Jacinto, babawi yon against San Fernando, the host team. So it's going to be another very exciting ball game na inaasahan natin dito sa Day 7 para sa ating third and final game. Mamaya, abangan nyo po yan. Pero bago nga yan, ang Batuan at Claveria magsasalpukan din. At yun, ang ating final score, 109-88. 21-point lead ang maibubulsan itong mga taga San Pascual sa pag-uwi nila. And yun, I'm sure naka-chin up pa rin itong mga taga San Pascual sa pag-uwi nila sa kanilang mahal na bayan dahil sila ay galing pa ng isang isla din, ang Burias Island. So those who are watching right now from Burias, congratulations po sa inyong Team San Pascual. At abangan nyo din ang isang pang team na mapapalaban galing dyan sa inyong isla, ang Claveria, kontra naman sa mga taga Batuan. Oo, sinod na po yan dito sa game. As you can see, the highlights of this game. So again, congratulations to Team San Pascual. And of course, kudos also to Team Montreal, no, partner? Oo, Montreal. Oo, kasi mayroon din silang isang panalo dito. And pero kung nandito pa yung Mac Aquino and Joey Albaitar, ay naku, mukhang maiiba din. Maiiba din yung complexion ng laro, no? Maiiba yung laro talaga. And again, batiin natin ulit. Happy birthday po. Com Lloyd Rivera, happy birthday, boss. Happy birthday po. Happy birthday, Com Lloyd. And shout out na rin sa iyong kapatid na very supportive, Boss Ino Rivera. Sir, yan mga sirs, magandang gabi po sa inyo. I'm sure na enjoy kayo sa mga oras na ito sa pagdiriwang ng kapanganakan ng ating commissioner na si Sir Lloyd Rivera. And of course, partner, shout out din natin ito. Anabe family, Bartolata and Almoite family, John Ray B. Halasan, Miss Sheila Anabe, Marlene Bartolata, Gemma Brabante, especially kay Ma'am Sheena Anabe Misia ng LGU San Jacinto. And of course, the JPS Beach Resort and JPS Highlands and JPS Water Refilling Station 1, 2, and 3. So hello, maraming salamat po sa pagsuporta sa Ako Bicol. And shout out also kay Boss John Lester Punay. Ayan, Boss John Lester Punay ng Nursery Masbate. Napakagandang lalaki yan. Aba, parang gusto ko makita. Itong si Boss John Lester Punay. Ayan, and tsaka kay Christian Relova. Ayan, Christian Relova, ang bossing ni Bombay Manlapas. Ayan, ang shout out or ang pa-shout out ay galing walang iba kundi kay Sir Paulo. Ayan, Coach Pao Binyas na magbabalik na soon. Ayan, dito para makasama natin sa ating mga live games. Opo, and batiin ko din, partner, ang mga taga-Kamsur, Back to Basic Basketball. Basketball Club, hello po sa inyo. And of course, Lucenia Sepe family, of course, Sepe family, of course, Bara family, hello po sa inyo dyan sa Camarines Sur. Thank you for watching. Sige, batiin ko din yung Asne family dyan sa Magallanes, Sorsogon. Ayan, and of course, Madronio family
Yan naman sa relocation site ng Anislag at yung mga kasama ko sa RPG Relocation Papawis Group. Kamusta kayo dyan? And of course, paki-like and follow na din po ako sa Facebook, Kapa Morgan. Yan, Kapa Morgan lang po. Hanapin nyo. K-A-P-A and M-O-R-G-A-N. Kapa Morgan. Paki-follow po. And paki-follow din po yung aking page, Back to Basic Basketball. And Back to Basic Basketball. And also, kung gusto nyo po ako maging kaibigan sa Facebook, Paul Jan Rosales Sepe. Yun lang po ang hanapin. Sige. Napakadali lang. Paul Jan Rosales Sepe. Napakadaling tatandaan. And tandaan nyo din po na susunod na ang Claveria kontra Batuan. While we wait for our courtside reporter na makapanayam ang ating kasurog best player of the ball game dito sa larong ito. Sino kaya? Ang mga candidates natin para sa akin is De La Cruz, Bacolod. Maganda rin yung naging performance ni Belbes. Pero when it comes to scoring, I guess it's De La Cruz and Bacolod na talagang nag-dominate sa larong ito. Yan again. Maraming salamat po sa ating mga viewers, no? And yung mapapanood nyo po kami sa ating mga social media platform, Rep Saldico Facebook page, ako Bicol Party List Facebook page, ako Bicol Online TV Facebook page. Also, sa YouTube po, we have ako Bicol Cup. And mayroon din po tayong TikTok account. Sa TikTok, just search ako Bicol Cup. So, makikita nyo po yung mga ibang short stories and reels doon and makikita nyo doon yung mga documentaries ng mga players din na pwede kayong ma-inspire. Of course, lalo na yung mga basketball player na nagsisimula pa lang, so makikita nyo sila doon. Everything but ako Bicol Cup talagang nando doon. So, please subscribe sa ating mga media outlets na yan, especially sa YouTube, Ako Bicol Cup, and ganoon na din po sa TikTok. And again, ang Ako Bicol Cup Masbate ay hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurug pa. And yan, nakaantabay na si Miss Mabel Echegoyen para kapanayamin ang ating kasurog best player of the ball game. At here we go. Bitawan na natin, Miss Mabel. Pasok! Thanks Kapa Morgan and Coach Paul. Kasama ko na nga ngayon ang ating kasurog player of the game na si Renson Bacolod mula sa Team San Pascual, who scored 25 points, 3 rebounds, 7 assists and 4 steals. Renson, how's the feeling na finally nakakuha na kayo ng unang panalo? Masaya kami kasi uwi kami ngayon tapos nangako kami na uwi kami kahit isa manalo. Kahit isa makakuha kami ng panalo. Yun lang. Ayan, sa tingin mo, ano yung naging strategy ng inyong team all throughout the game na nagpapanalo sa inyo ngayon? Wala, sabi namin sa coach namin, pinatay namin na kahit small ball kami, wala yung import namin. Sabi namin na aggressive kami pag nasa loob na kami ng court, and yun nga, dipinsa. Sabi ni coach, dipinsa. Yan. Alright, baka may mga gusto kang batiin, pasalamatan, especially yung mga taga-suporta sa inyong naghihintay ngayon sa inyo sa San Pascual. Shoutout sa mga kabayan namin taga San Pascual. Maraming salamat sa suportahan niyo. And sana bawi kami next season. Kasi ngayon di kami preparation eh. Biglaan lang. Yan. And sa pamilya ko po pa-shoutout sa mga pamilya Bacolod, shoutout din po. Once again, thank you and congratulations. And that's it mga kasurog. Abangan natin maya-maya ang labanan naman ng Team Batuan kontra sa Team Claveria sa Game 2. Kaya manatiling nakatutok live sa aming Facebook pages, sa page ni Rep Saldico, ng Ako Bicol Party List at ng Ako Bicol Online TV. Follow us also sa aming YouTube and TikTok account at Ako Bicol Cup. This is Mabel Echegoyen, your Ako Bicol Cup courtside reporter.